what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman. So, pasensya na po dahil ang inyong lingkod ay hindi nakapag-post ng video sa YouTube ngayong tatlong araw na dahil sakit na ng magkasakit ako guys. Hindi naman natin maiiwasan talaga ang magkasakit tayo guys dahil multitasking yung katawan natin. You know, mag-aaral pa. Meron pang gagawin na sideline sa trabaho, pang baon. At mag-YouTube pa. At mga ibang bagay pa na gagawin. So, hindi na tayo magtataka kung bakit tayo magkakasakit, di ba? So, anyways guys. So, panibagong pagkakagalugo. So success yung pagsunod na ay success yung una nating video na ginawa sa YouTube, yung bugtong. So meron tayong pangalawang bugtong na gagawin ngayon. So ito na guys. So pasensya na kayo, hindi pa ako nakabili ng lighting. Siguro mag-create na lang ako ng bagong lighting sa aking kuan. So gamitin natin ang pagka-electrical engineer natin. So, mag-iimbento ako ng lamp. So, yun ang plano ko na gagawin ngayon. So, anyways, let's move sa ating bugtong. At dahil mukhang pumatok yung bugtong natin na pauso, meron tayong ikalawang bugtong ngayon. So, ating bugtong is, dilaan mo muna at lawayan nang tumigas at madaling pumasok. So, sa tingin nyo, ano ang sagot sa ating bugtong ngayon? So, marami naman siguro nakakaalam ito. At kung meron kayong nalalaman sa sagot is comment down your answer sa comment box below. At saka, inyong like ang video na to at subscribe to my channel and turn notification bell kung gusto nyong ma-update pa kayo sa mga bagong videos na ipa-upload ko pa sa aking YouTube. So, ating tingnan ang mga sagot ng ating mga kaklase sa ating paralan. Dahil dito lang naman tayo makakakuha ng mga mabibiktimang madali. So pupunta na tayo sa ating paralan ngayon in 3, 2, 1. See ya guys! So, ayun guys, change of place muna tayo. Titingin-tingin tayo ng mabibiktima sa ating bugtong. So, maraming tao. Dito naman, pwede naman siguro bumili ng mga ibang dito, maraming tao dito. Let's try. Hi, kanang vlogger day ko. Pwede mo kanang mapa-question sa ako ang bugtong. Ala, sige. Sige. Saya naman eh. So, unsa man na kanang kuan? Unsa man na Cast department. So, nag-support din mo sa mga volleyball player dira. Wala. Basket mo. So, kanang Cebuano vlogger day ang name. So, from engineering department.
So, nakoy bugtong. Pwede niyan, Siran? Sige. So, akong bugtong, dilaan mo muna at lawayan ng tumigas at upang madaling pumasok. Kaya inyo pwede ra. Okay, question naman, Siri lang. Basta ay lang mat. Ay lang mat. Si Buano Vlogger, day akong YouTube account niya, ay YouTube channel niya. Tingala na nila. Ano na yun? Pwede na ako magtagalog kung gusto niyo, pero mas better kung paano. Diba? So, akong bugtong kay dilaan mo muna at lawayan upang tumigas para madaling pumasok. Gusto mo clue? Humok ni siya permero pero ika-kuan mo gahi. Sige, pamilya dyan siya. Makatubag may tag-amin mo ng iPhone 11. Ay, panulagan. Ang answer kay Hilo. Sinulit. Di ba? Sinulit. Panangkuan. Oh, dago Hilo. Ano mo, action na nga guys! Nakapagsagot na sila at medyo may nakatama na sa ating nabiktima sa ating bugtong. So congratulations sa inyo at shout out sa inyo mga ka-student ng CTU main at saka yung isa ka-student din ata yun. So at yun na nga, success yung mga sa ating bugtungan kahit medyo madali yung bugtong natin ngayon. Pero sa susunod na bugtong is hihirapan na natin. Medyo naapektuhan pa din ako sa aking pagkasakit. Kasi nagkalagnat ako last time kaya medyo wala akong gana. Pero promise sa inyo guys, mababalik din ang gana ko sa aking pag-vlog at pag-entertain ko sa inyo, mga guys. So, action! Huwag natin kalimutan, taga-video, ang ating goal is may revenue na savings tayo kada video na and sa kada upload ko. So, ito na guys, ang 20 peso vlog revenue natin. So, witness na kayo sa aking pagsisave. Ngayon na meron na akong 20 pesos na ilalagay doon sa aking savings. So watch out for the next videos guys. And tune in sa aking pag-upload. Thank you for watching and see you next time sa aking vlog. In 3, 2, 1. Paalam. Thank you sa pandemir dito. So, unsa man ako, unsa mo na